Corn special. Gako. May anghang yan. Dili. Guys, grabe. Late na ako sa misa. Paano ba ito gamitin? Is it this one? Yeah, it's this one. All done. Nag-add ako ng, guys, mozzarella cheese. Wait lang, hindi ko siya makuha. Yan, nag-add ako ng cheese para masarap. Pero hindi ko pa tinatry. Try natin. Mukhang maanghang. Amoy pa lang, Diyos ko. Sarap. Pero maanghang. A few moments later. Naiiyak na ako. Pero masarap. Ang sakit. Bakit ganito? Challenge to, guys. Kalahati na. Kailangan mabusin natin. Kaya pa ba, girl? Grabe, guys. Tagal ko iniiwasan mag-ice cream, pero grabe. Anghang talaga eh. Sakit ng bibig ko. Naisip ko pa kung tutuloy ko pa ito challenge ko yung sarili kong ubusin to. Dami pa eh. Yung bibig ko, Diyos ko. Masusunog na yung bibig ko. Ayan na, guys. At kumalma na din ang aking dila. So, kakain na naman tayo. So excited. Wow. Wow. Tteokbokki and chicken. Huwagan natin sila, Tim. Tim, gusto niyo magmerienda? Meron ako dito. Hi guys, theresesohere. Akala mo mag-gym, pero guys, anong oras na? Hey Siri, what time is it? It's 1:40 p.m. Ayun guys, 1:40 p.m. na. Tanghaling tanghali at naka-gym clothes tayo. Pero syempre magpapalit din ako. Tinanay ko lang kung kasya ko pa rin siya. Pero ayun, nautusan lang ako maglakad-lakad sa labas at magbayad ng aming tubig. So, maglalakad ako at magbabayad ng tubig. Bye-bye si tita. Bye-bye si tita. Hindi ka pwede sama. Ha? Bye-bye. Ay! Bakit ba tanghaling tapat? Doon ko naisipan magbayad ng tubig. Diyos ko, ang init. Malawang Christmas na to sa village. Ano ba yan? Properties approval. Guys, ang baho ko na. As in, amoy araw ako. At ayan, ang pula ko na. Pero, di mo na ako maliligo kasi magsushoot ako ng makeup vlog. So, after nun, dun ako maliligo. So, mag-shoot muna ako makeup vlog. Ay. So, guys, I shot 2 videos and aftermath. Ayan pa. Ayan pa. Plinan kong i-shoot today is 1, 2, 3, 4. Pero nakadalawa lang tayo dahil ina-allergy na ako. Tas guys, nasugat ako. Ano ba, girl? Magmamarka pa yan. Hi guys, so I'm done with my errands. Napagawa na natin yung laptop ko and nakapag-bank na tayo. And now I'm here at 25 seeds. Walang tao. Hinahanap ko pa yung stuff. Ayan. Nice place, right? Talk to me nice, talk to me honestly. Do
strawberry. Okay. I'm gonna take care of this bukay. Hi, say hi. Napatay namin dyan sa likod dati, oh. Pati yun sa bodega. Oh my gosh! Yung gapang, yung ano. Oh my God! Mahaba siya. Hi! Bakit tayo may ahas? May ahas dun sa CR sa labas. Scary. Pumasok siya ulit dun sa toilet. Pero takot na ako lumabas. Namatay na? Takas na to eh. Baka mabuhay! Oh my gosh! Tignan mo dito kala ko. Hi guys, theresesohere here. I don't know what to wear. I'm gonna go out for coffee and gonna do errands. So, what should I wear? There guys, I'm here in the office na. Ito ang outfit natin. Star Wars. Ito. And there. Bye, JP. Bye, guys. Hi guys! Home again and nakita nyo, nag-coffee lang ako today. Coffee in Amand and infusions. Tas I was with JP and Sean and a new friend, Ann. So, yun. Sana makaalis kami ulit ni Ann dahil taga dito siya sa Pampanga. So, yun. Kwentuhan lang and everything and get to know each other. But I enjoyed because I really needed human connection. Kasi na-anxious ako lately. Maybe because we expected 2021 to be better, but it's really so gulo lately dahil sa mga nangyayari sa Pilipinas. So, ayun guys. Ayun, super, hindi ako nakatulog kagabi because I worked and I was reading so much things that made me anxious din, which are news. So, yun. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next videos. Dito sa video na to, medyo, I just showed you my days in my life lately kasi puro tayo sit-down vlogs the past days, diba? So, there. Thank you so much for watching. Bye. Bye-bye. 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 See you tomorrow. Siguro different mood na tayo tomorrow because it's the start of a new week and magpapaka-positive tayo this week. Siguro nag-add up din kasi yung got 7 this week kaya medyo stressful ang week na to. Super affected ko sa got 7. O sige, bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.